Bakit pag may problema, anong ginagawa mo pag may mabigat kang problema? Anong ginagawa mo na lang? Wala po, iniiyak ko na lang. Wala kang pinagsasabihan, gano'n? Wala po. Ayun mga kalingap, marahin na aga sa Indogabos, mapagpalang araw para sa atin. Ayan, talaga namang mapapabilib kayo sa batang to dahil isa na ako sa napabilib, 'di ba? Sa edad na 15 years old, nasabak na siya sa maagang responsibilidad, kasama pa niya yung maliit niyang kapatid. Talaga namang na-touch ako sa mga sinasabi niya or sa mga sinabi niya kay Kalinga Prab. Pero bago yan, thank you kay Kuya Bal Santos Matubang, ang ating ama ng Kalingap, at Edna Vlogs, Kalinga Prab, syempre ang may-ari ng ating bidyong ito. At support natin mga Kalingap yung kanilang mga channel, huwag nating skip yung kanilang mga ads, dun man lang is makatulong tayo. Wala tayong maitulong na financial, sa pagnood ng kanilang mga ads is okay na, diba? Ayan, sabay-sabay natin panoorin, pero bago yan, intro, pasok! Ako si Kuya Rab, Dara. Dito kami para matulong kung ano man yung kailangan niyang tulong, Ayan, ngayon pa lang is magpa-thank you na tayo kay Kalinga Prab dahil panibagong matutulungan na naman, di ba? Pero late ko nang na-share to sa inyo dahil siguro mga isang linggo na mahigit ang nakalipas. Meron na nga tong part 2 at part 3. Ayan, kung gusto niyo mapanood, punta lang kayo kay Kalinga Prab at mas malinaw, mas mahaba at walang yaw-yaw. Pero thank you talaga sa mga nanonood ng video ko. Nag-appreciate ko po talaga yan. Hindi man ako nakaka-reply, pero nagbabasa po talaga ako at pag maganda yung comment, natatouch po talaga ako. Hindi ko alam kung anong isasagot ko. Ayan, lalong-lalo na sa mga INC na talaga namang humahanga kay Joy at sumusuporta. Ayan. Ito, sana suportahan din natin si Dara dahil sa edad niyang 15 years old, wala na siyang mama, papa na lang pero malayo. May anim sila magkakapatid pero mas pinili niyang mamuhay sa bundok kasama yung kapatid niya maliit. Siya yung kapatid mo? Opo. Bakit kayong dalawa lang yun nandito? Sino kasama niyo? Dito ako. Upo tayo po. Yan po ka dyan. So, ibig sabihin, kayong dalawang magkapatid lang yun nandito sa bahay na ito? Anong pakiramdam ng kayong dalawa lang dito? Wala yung parents mo, wala yung magulang mo? Okay lang po kasi po, sanay na rin po ako. Sanay ka na rin? Ako lang po gumagawa ng lahat. Ikaw lang gumagawa ng lahat? Pag luluto, ako lang po. Tapos, Diba? Talaga namang nakakabilib dahil kadalasan sa ganyang edad, wala pa sa ganyang isipin na mga gawain. 4 a.m. nagising na po ako. Tapos, mag-aasikaso ko ako ng 5. Tapos, papunta na po ako school. Grabe. Itong kapatid mo, Sabay ko na po. sabay mo na kayo. Ano saan siya dito? Diyan lang po sa may baybay na ano. Grabe. Sa tingin mo, ano yung pwede namin may tulong sa inyong magkapatid? Ano po, makatapos lang po ako sa pag-aaral. Di ba? Sa mura niyang edad, tapos walang nagpapatnubay sa kanya ng mga magulang, pero nakakabilib yung sagot niya. 'Di ba? Ang unang sagot talaga niya is makapagtapos siya ng pag-aaral dahil sa panahon ngayon napakabihira ng mga bata na ganyan na talagang yung ibang magulang gustong-gusto mag-aral yung mga anak, yung anak naman ang ayaw, 'di ba? Kaya ito panoorin pa natin na. Tapos na sa pag-aaral. Yan lang po. So, pinaka-importante sa yung pag-aaral. Maliban doon sa pag-aaral, ano pa? Pwede namin may tulong sa inyo. Ano pangalan mo? Bea. Bea, taka si Dara. Ano pa sa tingin mo? Kahit po malit lang na bahay kami. Para po pag uulan, wala na pong magtutulog po dito sa bahay namin. Tumutulog ba dito? Natulog dito po.
Alam niyo kasi iba pa rin kasi yung ano yung kahit hirap sa buhay, pero may magulang, di ba? Pero sila, wala. As in, dalawa lang talaga sila. Dalawa lang sila magkasama dyan na magkapatid. Paano pag yan, maulan, bumabagyo, ano ginagawa niyong dalawa? Nagpupunta po kami doon sa tita namin. Kung ba kayo nalulungkot dito, na kayong dalawa lang? Minsan po, kasi po boring rin. Pero may ano ka naman, cellphone. Meron po. Anong sinasabi? Kinakamusta ka naman ni Papa mo palagi na kumusta kayo dyan? Tawag mo po. Matawag. At anong gusto mo, magkakasama kayo o okay ka na sa ganitong sitwasyon? Magkakasama po. Di ba? Kahit papano, nangangarap din naman siya na magkakasama sila. Sana kapag nagawa na ni Kalinga Prab ng bahay, pumunta na dyan yung mga kapatid niya. Kaya lang parang yung mga kapatid niya ayaw dyan dahil bundok nga. Samantalang si Dara, mas gusto niya dyan dahil tahimik. Kakasama. Kasi po yung tatlong kapatid ko pong lalaki, kotak-kotak po kasi wala pong maayos na Kapatid ka pa palang iba? anim po kami na yan. Anim po. Tatlong babae po, tatlong lalaki. Bakit watak-watak kayo? Kasi po wala po kami maayos na bahay. Kasi po gusto po nila dun sa barangay set kasi po doon po sila nakapag-alaga tapos marami mga tao. Ayan. Kaya nga, nung napanood ko to, sabi ko, paano na lang kung mapagawa ni Kalinga Prab ng bahay? Sila Dara, kung gusto ng mga kapatid is doon sa maraming tao dahil kung may barkada, kaibigan, masaya. Samantalang si Dara gusto niya dyan, di ba? Sana naman is mapapunta na ni Dara dyan yung mga kapatid niya na pwede naman umalis-alis, di ba? Basta importante, sama-sama sila. Hindi lang din pala natin alam o hindi natanong ni Kalinga Prab kung yung mga kapatid ni Dara na hiwa-hiwalay is kung may pamilya na or mga single pa. Ba't ikaw mas pinili mo dito sa bundok na halos walang kapitbahay? Hindi ka ba natatakot dito? Bakit mas gusto mo dito tumira? Kasi po tahimik po. Di ba? Parang same sila ni Joy. Gusto ni Joy tahimik, si Dara tahimik. Ayaw mo bang sumama doon sa mga kuya mo, sa kapatid mo? Ayaw ko po. Dito lang po ako. Bakit mas gusto mo ng tahimik na lugar? Kasi po ayaw ko po sa dyan po sa sa maraming tao. Kasi dito na lang po ako na naglaki po eh. Kumbaga, sanay na siya dyan na tahimik, tapos hindi masyado nakikihalubilo. Minsan kasi may tao kasi na nakakapagod makihalubilo. Di ba? Mas parang mas nako-comfort sila, mas panatag. Bakit gusto mo makapagtapos? Para po makapagtulong pa ako sa magulang ko po. Para po pag nakapagtapos pa ako, makapagpagawa pa ako ng magandang bahay. Tapos tutuloy. Kasi kahit papaano kapag makukumpleto na sila. Siyempre nangangarap din naman sila nangangarap din siya na magkakasama sila. Tulungan ko po ang mga kapatid ko makapag-aral. Naawa ko sa kanila bro kasi dalawa lang sila dito, babae. Tapos, ganito pa yung nila, bahay. Umutang po kami sa tindahan. Ito mga kalinga, panoorin nyo to at pakinggan na talaga namang mas kabibiliban nyo. Utang kayo? May utang pa kayo ngayon doon? Wala na po. Ang galing naman. Buat hindi kayo na ng utang doon na... Hindi man po. Kapag pagpapadala po, binabayadan natin po agad. Ayan. Saan ba dun mas nakakabilib? Yung yung tipong nangungutang sila, pero kapag pinadala na siya ng papa niya, binabayaran niya kagad. Yun pa lang is magandang katangian na yun, di ba? Nadadalhin niya hanggang sa paglaki niya, pagtandaan niya na marunong siyang marunong magbayad ng utang. Kasi merong tao na di ba, na nangutang, tapos pag pinadalhan dahil iniisip na baka kapusin sila, baka ma-short sila, hindi nagbabayad, na hindi nila alam na mas giginhawa ang buhay nila kapag marunong magbayad ng utang. Mawawalan man sila, maubos man yun, pambayad, merong blessings at meron na darating. Pero kapag hindi ka marunong magbayad ng utang, mas mabigat sa buhay. Yun yung pakakatandaan natin, na yung tipong kahit walang matira sa atin, makabayad lang tayo ng utang. Gawin natin yung mga kalingap dahil si Lord ang gagawa ng way para magkaroon ka.
Para hindi po mag-ipon-ipon yung utang. Kahit maliit bro yung bahay nila, organized, ito, lupa lang ito. Actually, parang hindi ito dinesign sa bahay. Bahay ba ito talaga dati? Hindi. Waiting shade lang po. Ah, Wow, kaya pala yung bubong pataas kasi sa amin sa probinsya, 'di ba? Ang mga waiting shed is matataas yung bubong mapaganyan, no. sabi ko na parang pa yung design. Waiting shed lang pala siya. Opo. Tapos bakit ginawa ng bahay nyo? Ano po, kasi po, nagigiba na po yung isa at kaya po dito na lang po kami na. May bahay ka dyan dati. Yung pong giba na yun. Yung palang nadaanan natin na sira-sira. May bahay pala sila dyan dati. Ibig sabihin pala, dyan talaga yung bahay nila nung nabubuhay pa yung mama niya. Tapos nung nasira, ginawan siya ng waiting shed. Tapos yung mga kapatid niya, parang nagkanya-kanya na. Tapos yung papa niya, nagtrabaho na sa malayo. Yung bahay, yun pala yung bahay nila dati. Matulungan ba siya sa pag-aaral? No? Minsan ba, kinakapos kayo? Wala kayong baon? Ganon. Minsan po di po ako nakapagpasok kasi po minsan naubusan na po sa allowance. Pero wala naman ba dito masasamang tao? Wala naman. Safe naman dito. Buti naman. Kasi dyan naman sila lumaki kahit papano is kilala niya mga tao. Tsaka parang andun yung comfort niya dahil hindi naman sila bago dyan. Hindi naman sila bagong lipat, di ba? Sabi nga niya dyan is sanay na siya dyan at gusto niya dahil dyan na siya lumaki. Kung ganun kasi, kami mismo ay nag-aalala sa inyo. Ano po? Pagbagyo po. Pag bagyo. Ayan, bali tinanong kasi dyan ni Kalinga Prab kung ano yung karanasan nila na hindi makakalimutan at ayaw na ayaw nila. At ito yung sagot niya pag may bagyo. Talagang natatakot ka, hindi? Natakot po sobra kasi po baka po ano po yung bubong namin. Buong bahay ba? Walang bagyo, promise yun. Ang ganda ni Dara, Ang hirap nun na hindi pong may bagyo tapos sila lang dalawa. 'Di ba kapag may bagyo kadalasan, kapag may magulang, kahit nga sira-sira yung bahay, kahit mahirap, pag may bagyo, yung mga bata kumukuha ng comfort doon sa mga magulang, 'di ba? Pero sila wala. Bro, sinita ang beauty. Pero masaya ka naman, Dara. Masaya ka naman. Oo, malungkot din. Masaya na walang po. Bakit? Siguro syempre dahil sanay naman siya sa ganyang pamumuhay, masaya. Pero kapag sinumpong ng lungkot talaga ang tao, natural lang naman 'yun. Talaga namang lahat is nararamdaman 'yun, 'di ba? Talagang nakakaranas siya ng nakaramdam siya ng kalungkutan. Naman, masaya naman malungkot. Kasi po di po kami mga kumpleto. Gusto mo kumpleto. Gusto mo talaga kumpleto kayo. Ikaw gusto. Kasi 'di ba, kahit man lang sana isa sa mga magulang niya kasama nila, pero as in silang dalawa lang magkapatid na kabilin si Dara dahil lahat ng gawain ng mga magulang, siya yung gumagawa, 'di ba? Gusto mo kumpleto kayo? Pangilan ka ba sa mga kapatid? Ano po? Four po. Ilan ba kayo lahat? Ano po, kasi po, 8 po kami. Bali po, 8 po kami. Yung panganay po talaga, lalaki po, namatay po siya. Dahil po sa nyog. Nahulog. Sabi ko, delikado yun eh. Nahulog. Ayaw matambay sa ilalim ng nyug ha. Delikado talaga. Nahulog po. Nahulog siya. Kala ko nahulugan ng nyug. Nahulog siya nung umakyat. Opo. Naku, Kuya Robin, huwag kang akyat ng nyug. Kumarunong po. Tapos po, yung isang babae po namin, parang binigay na lang po kay sa kapatid ni Papa po. Sobrang hirap. Ikaw ba naranasan mo ng magtrabaho? Mag-extra? Hindi pa po. Hindi pa naman. Ito, pakinggan nyo, mas bibilib kayo sa batang to. Pero gusto mo sana. Anong trabaho? Kahit po sa paglalaba, ganun lang po. 'Di ba? Ibig sabihin, may time pala na tumatanggap siya ng labahin, naglalabada siya para siguro dagdag gastusin nila, 'di ba? Samantalang yung ibang kabataan, mga pantinga lang ayaw malaban. Pero
Pero sa sarili mo, alam mo na malakas ang loob mo, na matatag ka, ganun. Bakit pag may problema, anong ginagawa mo pag may mabigat kang problema? Ayan, dito ako na-touch sa kanya dahil ito. Anong ginagawa mo na lang? Wala po, iniiyak ko na lang. Iniiyak ka na lang. Wala kang pinagsasabihan, ganun. Wala po. Nakakapat. Siguro ang may suggest ko, mas okay na nag-share siya sa kapatid niya, dito sa kapatid niya maliit. Kasi kahit may time na hindi siya naintindihan, at least na ilalabas niya yung nararamdaman niya. Tapos kahit papano, alam ng kapatid niya yung nangyayari sa kanila at saka yung mga sakripisyo niya, 'di ba? Para kahit papano magaan sa kapatid niya na tulungan siya, na kapag kapos sila, maintindihan na wala, 'di ba? Kapatid mo. Iniiyak mo na lang pala pag may problema. Pag walang allowance, ganun. Kumusta ang pag-aaral mo? Okay lang po. Wala namang bagsak. Hindi ko pa alam. Ang ganis, andito yung sapatos nila sa taas. Oh. Yan. Kumusta yung mga gamit nyo sa pag-aaral? Kompleto naman. Opo. Ano yung kulang nyo? Dito sa bahay nyo, ano yung kulang na pwede namin ma-provide sa inyo? Kalingap. Lagayan para mga plato. Ganun. Plato nila. Kasi yun yung mga kalingap, di ba? Kahit maliit lang yung bahay nila, kahit dalawa lang silang magkasama dyan, napaka-organize ng gamit nila, napakalilinis. Talaga namang masikaso rin si Dara. Organize pa rin. Organize pa rin nga. Ano pa? May isip ko. Damit. Wala rin kayong damit. Sa ano po, t-shirt na puti po. Kasi po isa lang po. Tapos pag isang araw po lang po, sinusot ko na po yun. Tapos pag awi ko po, nalalaban ko na agad para may masot ulit. Ano yun bro, pag uwi, labagad. Yan, gusto mo. Gusto mo dan. T-shirt na puti. Di ba? Ang sisimple lang ng hinihingi nila. Salayan ng plato. Ano pa? Sige na, at ano kami? Kami si Jeannie. So, Dara, ano pa? Kailangan nyo. Para sa susunod na punta namin, makabili kami. Gato. Electric pan. Kung may sa kanyang pababayan ka, may lupa ba kayo dito? Wala kang sariling lupa. Wala na po. Wala din. Ibig sabihin ito, hindi din to sa inyo. Kay Lola po. Kay Lola po. Ay, dito siguro, pwede, no? Kahit maliit lang. Ayan, kahit papaano meron matitirikan dahil kay Lola naman niya, 'di ba? Pero napansin ko lang kasi meron na tong part 3. May request pala siyang electric pan, pero parang hindi ko napansin na may electric pan dala sila Kalinga Prab. Parang platuhan lang at saka yung t-shirt na puti, grocery. Ayan, nakaligtaan yata nila Kalinga Prab. Ayan. Sana meron, baka hindi ko lang napansin. Yun ang wish niya, magkaroon lang daw sila ng kahit simpleng bahay na secured, na safe, kayong dalawang magkapatid. Para naman dito pati kayo sa bundok, para safe kayo. Minsan ba na kuha kayo ng dyan, pangulam, sa panggulay, ganun. Diyan po. Talbos ng kamote, ikanggos. Yan yung ulam nyo. Pag mga ganyan pa naman, sanay na sanay sa mga gulay. Wala na kayo talagang maulam. Grabe. Anong makaramdam ng bilang ate kayo dahil walang andito? Anong pakiramdam ng ganun? Siyempre po, sobrang hirap. Kasi po, wala pong mag-aasikaso sa amin na inat po talaga. Poem ka pala nagising? Ay, poem? Opo. Tapos, nalalakad mo school. Muna po ako dito sa bahay pagluto. Tapos, pag 5 p.m. na po, mapunta na po ako ng school. Ikaw ba marunong ka naman humawak ng pera? Marunong ka naman. Siguro sa edad niyang ganyan, marunong na siya mag-budget dahil syempre siya yung nakakaalam ng gastusin nila. Kaya, ayan. Bigyan ko ka ng pera, Para may panggastos ko yung nini. Nini,
Gusto mong pera? Pagkain? Gusto mong pagkain? Mas wala kaming dala ngayon eh. Pera na lang muna. Ha? Bili na lang kayo. Ano? Opo. Ayan mga kalingap. Ayan, nakilala natin si Dara. Dalawa lang po sila dito sa bundok. At buti tuloy-tuloy mo pag-aaral nila. So, bibigyan po natin sila ng panggastos dito. Pambili mo ng pagkain. Anong kailangan nyo dito? Pag binigyan kita ng pera, saan mo bibilin? Ano po, bigas po. Bigas. Di ba? Ang galing niya talaga. Di ba? Bigas talaga. Di ba? Ang mga nanay, ganyan ang laging inuuna. Mawalan man daw ng ulam, basta may bigas. Di ba si Dara, oh? Di ba? 15 years old. Ang una agad na isip is bigas talaga naman. Hindi, di tayo nakailang bigas na. Lagi kami dalang bigas, ngayon pa kami naubusan. Oo nga naman, di ba? Tuwing may pupuntahan sila, lagi silang may dalang bigas. Ngayon tuloy na, ang tanong ni Kalinga Prab, kung ano bibilin sa pera, ang unang sagot ni Dara is bigas. Tapos wala naman dala sila Kalinga Prab. Pero okay lang yan dahil bibigyan naman sila ng panggastos. At sa part 2 or part 3 yata is meron silang bigas, pabigas from Kalinga Prab. So, ayan. Bigas ang bibili niyo una. Ano pa? Pagkain. Okay, so ito, bigyan natin po siya ng alawas niya sa school at mga gastusin nito sa kanyang munting bahay. O, 1, 2, 8, 9, 10. Ayan. magkano na yung lahat? 5,000. Opo. 5,000 pesos yan, ano? Mula yan kay Lord. Mula sa kalingap sa mga viewers Yes, thank you Lord. natin, shoutout. Dahil sa inyo ay nagtulungan tayong magkapatid dito na walang maasahan, kundi silang dalawa lang. Thank you po sa binigay niyo pong pera at sa mabiyaya. Sana po patuloy po kayong bigyan ng biyaya ng Panginoon. Yun lang po. Maraming salamat po. Ikaw bigyan din kita, Nek. Ha? Oo. Daon mo. Ayan, grabe. Yaman mo na. May pang-ano ka na. Bili ka na ng lato-lato. Ano masasabi mo? Grabe. Yun lang po, mga kalingap. Nabisita natin dito sila Dara. Naminis po yung bahay nila kahit ganito, maliit lang. At bilib ako dito kay Dara kasi strong ng kanyang personality. Oh, yun din napansin ko. Talaga parang ano siya. Yun. Strong ng personality. At napakatapang po kahit silang dalawa lang dito. Ayan. Sa mga gusto kong magpatid ng tulong, message nyo lang po ang ating FB page at ang ating Instagram account. Ayan. And ito rin po ang ating Gcash. And thank you po mga kalingap. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa lahat. Jesus loves you. Ayan mga Kalingap, hanggang dyan na lang yung ating share. Ayan. Kaya nang sabi ni Kalingap, kung gusto nyo mag-share, kung matataba ang inyong puso at bulsa, ayan, pwede tayong mag-sponsor. Pero kung wala naman tayong kakayahan, is don't skip the ads na lang at panoorin natin yung kanilang mga video, di ba? Ayan, hindi ko to kasi ilang beses ko na itong pinanood, hindi ko na-expect na, iyak pa rin talaga ako kasi ilang beses ko na ito napapanood, naiiyak talaga ako at natatouch talaga ako sa kanila, lalo na kay Dara. Hindi ko ina-expect na iiyak pa rin ako nakailang beses ko na itong panoorin. Yun lang mga Kalingap, thank you for watching and God bless you all. Jesus loves you.